Yehey! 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 Ahaha! Alam? Ahey! Yehey! Kap! Papi chicken! Hello? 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 Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Alala. Alala. Hello? Ay. Na. Ay. Email your resume to starcargo@abs-cbm.com today. Ay. Kaya pumasok. Kasi naalala ko yung nangyari sa akin dati. Gusto mo lang magtanong. Ang tagal na ng panahon na yun. Sa dami ba naman ang pasyente dito sa hospital na to? Tatanong lang kami. Hindi pa Ching. Galing. Galing. Okay.